Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. Dahil patient and gentleman naman si Hamir. Jamir? Sige. Sasagutin ko na siya. Wow, sana all. Feel good morning po, Uncle and Tita, at sa lahat ng nakatutok sa programang Mga katas ng nakalipas. tawagin niyo na lang po akong Francine ng Libertad, Pasay. Last year po, galing ako sa breakup dahil hindi po kami nag-grow at nag-match ng boyfriend ko ng 2 taon. Napakarami po naming ano yun, Mang Kanor? Marami kaming letter I. Marami kayong In. Yung hindi kayo pareho. Letter I. assignment na lang. Yung pagkakapareho sa English. Incompatible? Compatible. Muntik na. Katapos po noon, naghiwalay na kami. Nakilala ko naman si Hamir. Jamir? Jamir nga, Jamir. Galit ka na. Pogi. Gentleman. At nakuha niya po ang aking kiliti. Sa may Kiliti lang? bandang baba. Ay! Galaw-gaw. Single. Pero hindi ko muna siya sinagot nung nanligaw siya. Palagang pinatagal ko muna po ng 5 buwan. Para malaman ko yung ugali. Ganyan naman yung malalaki. Ayan. Gusto agad kasi pag nanligaw kayo na agad, kahit chat-chat na pa lang, gusto sasagutin na agad. Kaya ngayon talaga tapos Uy, na alam. tuloy-tuloy mo na muna. Bago na mag-comment. At dito na nagsimulang tumagal. Ang mga katas ng aking nakalipas. Been running from these feelings for so long, telling my heart I didn't need it. So, anong masasabi mo? Thank you kasi diyan ka pa rin. Pag sinusundo kita, nahatid kita, okay na sa'yo. Wala kang reklamo. So, Wala namang naghahatid. Wala namang ibang akong pinapayagan na maghatid at magsundo sa akin. Ikaw lang yun, no? wala rin naman akong ibang hinahatid. Ba't ka at defensive? sinusundo. Di, sinasabi ko lang na ikaw lang din yun.
Dapat lang, no? Kaya nga. Nanliligaw ka eh. Ay, ito, tikman mo. Sarap yan. Ikaw? Ha? Hindi yan. Tikman mo. Ayan, say. Ay, susubukan kita. Subukan kita. Mahal kita. Ha? Anong ibig mo sabihin? Kailangan bang i-expound yun at elaborate? Teka Mahal lang. kita. Totoo ba to? Uy, daming tao. Eh di mas maganda may magagalit ba? May iniiwasan. Ay, wala. Baka sabihin mo may magagalit. Ikaw na yung finurse kiss eh. Ikaw pa yung ano. Ganon na. Kiss ka, ha? Bayaran ko na to. Bakit? Wala tayo tapos kumain kaka-order lang ah. Excited na akong Ka? ihatid ka. Okay, tara. Ha? Kain muna tayo. Sige, kaya muna tayo. Okay. Long as there's forever, baby. Ang saya po sa pakiramdam ko na finally binigyan ko ulit yung sarili ko ng chance na magmahal at binuksan ko ulit yung puso at buhay ko sa isang tao. Masaya ako kay kay Jamir. Consistent talaga maghatid sundo at nagtiyaga ng 5 buwan para sa panahon ngayon na magpaligaw ka sa lalaki ng 5 buwan. Hindi yan gayon, no. Tsaka naalala ko nga yung kwento ni Tanya yung gusto lang, chat-chat pa lang, tapos unang sundo pa lang, tapos gusto ko sila na. Kaya ginawa ko talaga, nagpatagal talaga ako ng 5 months, di ba, Mang Kanor? Tapos, sinagot ko na siya, tapos kinis ko din siya agad nung sinagot ko siya. Tapos sabi niya, ay pupuntahan tayo. Ano yun? Saan pupunta? Sabi ko, wag muna, Bembang, di ba? Tapos tuloy kayo doon. Hindi, kasi syempre ayoko sabihin ganun yung gusto ko. Dapat sa pangalawa. Oo. Ano ka ba? Kasi pwede naman tayong umalis or umuwi. Kung Pinakabahan ako pero... Ano? Sure ka Pikit na. ka, pikit. Ayan. Bilang ka. 1, 2, 3, 10. 10, 9, 8. Ay, hinubad ko na yung brief mo. Ang Hoy! tagal mo Uy! Ano yung pwedeng isabit yung brief? Uy! Ba't ganyan ka, ha? Ha? Hindi ka na dito. Mahal kita. Mahal din kita. Ibang-iba po si Jamir. Palagi niya akong pinapakilig. Talagang nakita ko yung consistency niya mula nung day 1 na nanligaw siya hanggang sa maging kami. At hindi po siya nag-take advantage. Ako pa nga yung nagyayaya ng Bembang. May pa-flowers po siya weekly. Hindi niya ako tinapaka-provider mindset niya po. Disney princess ako. At minimake sure niya na lagi kaming may regular video calls, phone calls, nag-update sa isa't isa. Hindi siya natutulog at nakakauwi ng bahay at nakakarating ng trabaho. Hindi ko akalain na makakatagpo ako ng ganito na lalaki. Pero makalipas po ang 3 buwan, may nalaman ako. Yun lang. Pag ganyan-ganyan ka pa, girl, meron din naman pala. Sabi ko naman sa inyo,
ginagalingan para hindi halata. Na mag-comment. Mamaya pa ba? Mamaya, okay. No. Myla. Sino si Myla? Sino ba yan? Sino ba yan? Matunog yata ang phone mo. Akin ba na yan? Ano? Sino ba yung Mayla? Wala akong idea. Ano ba yan? Sino ba yan? Pinabalik mo yung trauma ko. Trauma ko sa mga past relationship ko at saka sa mga relationship ng mga best friends ko. Ang galing mo. Sino si Myla? Sino si Myla? Jamir. Hindi ko alam. Wala akong kilalang Mayla. Promise. Promise. Wala. Jamir. Nag-browse ako ng Instagram ng Myla na yan. Puyat na puyat ako kasi yung pinakaunang post niya, in-stalk ko siya hanggang sa pinakaunang post niya, 5 years na kayo! Jamir! So ako yung kabit! Okay, relax. Relax. Wala na kami niyan. Matagal na kaming wala. Ba't nakatag ka pa last week? Nakatag ka pa last week! Well, maybe, di pa siya naka-move on sa relasyon namin, di ba? Dahil? Hindi naka-move on. Itatag ka ba ng babae kung wala na kayo? At tingin mo sa akin, bobo! Ha? Tanga ba ako? Di ako pinanganak kahapon! Ano, ako yung Please, kabit? calm down. Wala. Sinong Ano ba? kakalma? Ano gusto? Kalma? Wala na nga kami Kalma! yan. Wala na kayo! Matagal na kaming wala ng Myla na yan. Please. Maniwala ka. Jamir, hindi na kita kilala. Hindi na ikaw yung Jamir na kilala ko na nanligaw sa akin na matagal! Ano, Jamir, kabit ako? Hindi. Ano ba? Stop it. Wala na nga kami niyan. Fine. Ex ko yan. Maybe, tinatag niya ako. Siguro hindi siya nakamove on. Yung mga picture na yan, matagal na yan. Hindi ako... Jamir, huwag mo naman akong gawin tanga. Feeling betrayed ako ngayon! Psst, pwede ba? Jamir, sabihin mo, maming galawin. Wala nga, promise. Para makamove on ako! Wala na kami niyan, promise. Bakit ka nakatag sa mga post Hindi ko niya? alam. IG niya yan eh. Ano, kinalaman Yung ko. profile picture niya sa Facebook, kayong dalawa! Baka nga Kung hindi. nakamove on na, i-delete niya yon. Jamir. Kaya nga, hindi nga siya nakamove on. Kaya hindi niya dinilit. Oh, sa'yo na nanggaling, di ba? Promise, never kita lulukuhin. Huwag mong uluwi, maawa ka sa akin, Jamir. Hindi nga, promise. Ayaw niya po talagang umamin, call and tits. Hindi ko alam kung hindi ba talaga totoo kaya wala siyang aaminin. O meron pero magaling lang siyang magtago dahil di ba may 11 commandment po kayo na kahit mahuli wag mag-aamin. Kahit may resibo wag aamin. Di ba? Pero nagpauto pa din ako, naniwala ako. Pero may ginawa po akong rest back. Tinawagan ko si Myla. At nagtanong ako. Nagtanong ako ng nagtanong. Hello? Sorry alam ko hindi mo ako kilala. By the way, my name is Francine. Parang alam ko na itong mga ganitong tawag. Why? Tungkol to kay Jamir. Yung ex mo? Ex? Naka-anniversary lang namin noong September. Anniversary? 5 years anniversary?
Myla, girlfriend niya din ako! Ilang months na rin kami ni Jamir! Tapit ka niya! Siguro ganun na nga, pero sorry, wala akong alam. Tinanong kita sa kanya, sabi niya, wala na kayo. At di ka rin nakaka-move on sa kanya. Sinabi niya yan! Sinabi niya ng animal na Jamir na yan! Baka naman alam mo, nililinis mo lang yung sarili mo. Wala akong alam, girl. Pero sige, ako na magpaparaya. Total mo kung ako yung naloko. Pareho tayong naloko. Sige, bye! Jamir! Jamir! Ba't mo naman ginawa yun? Ba't mo ginawa yun, ha? Alin ang ginawa ko? Alin ang ginawa ko? Tinawagan Alin? Ba't tinawagan mo pa si Myla? Ba't kinausap mo pa siya? Di ba sabi ko wala na kami? Wala na kayo? Pero kaka-anniversary nyo lang, September! Ha? Kaka 5 years, sinabi mo wala na kayo! Ang galing mo magpanggap na single ka! O yan tuloy, iniwalayan niya ako! Dahil sa ginawa mo! Ba't mo ginawa yun? Animal. Kapal na mukha mo! Kasalanan ko ba na babaero ka? Kapal na mukha mo, mamatay ka na! Bagay ka sa impyerno, babaero ka. Ang kapal na mukha mo, kasalanan ko ba? Ha? Nakabit ako, ha? Saan ka kumugot ang kapal na mukha? Ha? Dapat iniwalayan mo na lang ako. Hindi ka na nandamay ng iba. Oh my God! Anong klase kang lalaki? Demonyo ka! Demonyo ka! Demonyo! Tumigil ka lang! Ang kapal na mukha mo! Ang kapal na mukha mo! Sama-sama kayo, pare-pareho kayo! Pare-pareho kayo! That the fears are